Hinadayan daw natin na katubag natin ni Alvin na Tison. Tison, ito na Barangay Bangkalpi. Alvin, ini bang quarrying din niya Tunga River, maapektuhan ba mga farmers? Amot number one affected itong pagkwaring din. Kaya once nga magkagkabiran 10 feet or 10 feet, kaya may mga portion nga 10 feet so kada Barangay Bangkalpi, Itkahilarom ito? it kalarom. Wala ako doon, Kalarom, kalarom. Sugad man ito, to water level man gisusunod itong mga balon, hagna, kinanglan, mag-additional pagkagka pa may mga balon ng 10 feet or 5 feet. Mabot lang tubig para maging normal. Ang water level man sa loob ng susunod na tanan, kaya dapat untahin 1 kilometer radius, untouchable, labi ng mga kagnaan. Oh. Kaya ito namon dito, kaya ang balakad good kasi ni Inar, kunwari ito mag-adan amendment, 1 kilometer radius, di untouchable ang tubig. Kaya once na bumaba ang tubig in 5 feet, kinahanglan ang tuna, bumaba ang 5 feet. Paano ito mangyayari, bababa ni mo itong kagdaan ng 5 feet? Kaya halarom naman ang tubig. So magkukuri ko ng farmers, ini nga sa alog, tinding siguro ng paghubas, yan na rainy season. Oh. Baga katamtaman itong dakot sa loob. Pag umabot itong tagsirak, tuman na lang ni maawas. So, paano na mabubuhay ito na atobos? Kaya itong waray naman para sa ilarom nga pinaka-floaringhan tubig. Oh. Ma-absorb na lang, kakaunon na lang doon ang tubig. Siyang litpatay mga paraguma din, 80% pa naman it marugo. Hagda natapon din ito nga. Ayan na. Oo, So, libo-libo hektarya. itong tubig, kinanglan ng mga uma. Kinanglan ng duro. Pati tawo, kung hanin tubig, ato tawo. Kasi pa ito't kinabuhi. Amo itong pinaka-number 1 na basic credit tawo. Water. So bisan it activity din ni quarry nga anihila din niya Barangay Magaso, it naapektuhan kada na aluday-day nga Kaya barangay. inaagyan yun nga tubig, more or less 20 nga barangays. Oo. Just imagine, pipira kalibo ito ka hektarya, pipira ito nga dam. Kung magkatsirak, ano matatabuhin once a year na lang, makatanom. Puro na lang salod uran. Kaya mo talaga itong matatabuhin Kita ko naman, in the age of 61, kabisado kung doon tubutangan din hit sa loob. So sabi ni Alvin nga naniniguro ka mo. Naniniguro kami nga talang nga tao. Ako, suportado ako libo-libo nga tao. Kaya ako di rin ako nag-vlog Nag-pressure ako, matugot arabat katawan. Arabat katawan. Itkari nga sa apektado, Barangay Bangkalpi. Apektado, kabisan, din nagkwakwaring pa dito. Alas 9 gabi, pagkarado lagap bako sa loob. Takay pala, kami terus nga na barangay. Yan na, sigirat karga dito itong baras, nga dapat ito, ongoing pat investigasyon. Untouchable pa ito nga baras dito, kaya ongoing pat investigasyon. Whereas, kung magkaadanahin, decision itong ISBE, kung ngayon ito nga baras award. So, yan na, untouchable pa, sige na hakot. Since December 2025, hasta nga daya na, itong pagkakarga nila, itong pag-ag itong baras, na-istorbo at pag-eskwila at kabataan. Puro nare-rekla. Hasta nga daya na, sige itong karga. Makalpi. Magalpi. Kaya nga, itong nga river, duhay ni nga, bali tuloy ni nga barangay itong iragin lukatan ng perma, yara, permit, ang 2025. So may dadin niya Magaso, may dadin tulo at Makalpi. May dali ito makalpi. Nagkukuhagyap. Nagkukuha, pero wala yan na maglalabutan sa loob, kaya ongoing pa itong investigasyon. Pero yan kaya nagka-addition naman na ng permit, taman siya ng MGB. In-applyan ni Geraldine Chon 2022. Nga wala pa yung ma-approve 2025. Ganyan ka nito ng MGB hamon na tubagan during meeting with SB member, MGB ng Barangay Consilora, Barangay Bangkalpi. Yan gumawas na. Tama siya ng MGB, magawas itong permit 2026. O, sanglit, yan siguro, yan ito gapon ito kakalkalon. Sanglit, ninigurugod kami, nga, mabuligan kami kung hain-ahin siya. Kung anon-ahin siya makabuligamon para ma-stopin din kaya na-stop nga ni MacArthur. Na-stop nito MacArthur, matugod ang people's power. Nga diri nga ito delikado. Diri so nga din ining pinakadelikadong duro. Kaya once ka bumahain posible mo masawtod ito nga. Kaya ninsursin nga tubig, diri lakin nga sapa. Nga na-intact din Katunga River. So kung umuran, magdungan itong kabukiran at kapatagan, uusalain ng wini. Delikado nuro itong tunga. Yan kay waray na ba to? Waray na traffic current yung tubig. Kung ano itong duglihan, una kung nabahaan current ng tubig, ang laksi, yan times 3 pa.
Pero kung, Diretso na ito ya. pero kung masirak liwat, mahubas ini. Hubas ini. Doon na amo nga ni siring ko, nga di na ini magiging normal. Di na magiging normal. Mhm. Oh, amo to, sangit mga kababayan ko, pagburublig kita, ako rin din akong personal. Diri ko ni personal nga laban, kundi rin ini parahan libo-libo ang katawan, especially ang barugo ng tunga, nga amo gud pagtatamakan ini, just in case magkadam ba. Sana mag-listen learn na haton, ang natabo pagbaha mo. Wala yung pinagkakaiba, simba ko. Ang mga baha, Negros, Cebu, Iligan, Impantakison, listen learn na ito. Dapat tumagam na kita ito. Okay. Ang mga mayor nga dapat, ano dito, makisawsaw. Manginlabot. Kay Oo. tao ito na involved din, diri ini, natural lang nga, usapin. Masyado masila na usapin ito. Sige. Buhay ng tao at saka mga larian, pati bahay nito pag walang swerte. 100 na lang malakas na baha. Ilang barangay dyan ang matatabunan. Wag sana. Oo, Wag sana mangyari. wag sana. Sa kanila lang yun yung nangyari. Wag nang maulit yun. Pero mahirap din magtiwala. Sige, thank Kasi you, pag Alvin. Pag gumanting kalikasan, matindi. Okay. Si Alvin Tison, hit barangay Makalpi, karga relating kay Mangrota didi ha, Tunga River. Yan ang mga takna. Ako Nil Globa, nagbandilyo ng notisya, tigang didi ha, barangay Magaso, Harolete.